Kontento lang na nakasandig si Rebane sa malapad na dibdib na lalaking kumakarga sa kanya. She liked the smell of his body. Parang ipinag-ihele siya niyon. Ang tila kuryenteng naramdaman niya sa unang pagdadaop ng kanilang mga kamay kanina ay dumadaloy na ngayon sa buong katawan niya. He definitely awakened something in her. Ang seguridad na nararamdaman niya sa mga bisig nito ay tila balsamo sa kanyang pakiramdam. Kahit marami-rami ang nainom niyang alak kanina, ay alam pa rin niya ang nangyayari. Lalo pa siyang kumanlong dito nang umihip ang malamig na hangin. Nang maisara nito ang pinto ng cottage na inukupa nito, ay binigyan siya nito ng nagbabagang halik na halos nagpawala sa kanyang katinuan. Her whole world was shaken by the intensity of his kiss. Maya-maya ay marahan siyang inilapag nito sa kama. Hindi pa rin naghihiwalay ang kanilang mga labi. Nang mga sandaling iyon ay wala na siyang pakialam sa ibang bagay. Ang tanging importante lang sa kanya ay ang nakasisiyang sensasyong dulot ng mga labi nito na nagiging mapusok ng paraan ng paghalik. His lips were hot and sweet. They were inviting her to open her mouth, which she did. Kinalugad naman ng mapaniil nitong tila ang kaloob-looban niyon na sinuklian naman niya ng kaparehong intensidad. Maya-maya ay tumigil ang mga labi nito sa pagsiil sa kanyang mga labi. The next thing she knew, he was nibbling her earlobe. Bumaba ang halik nito patungo sa kanyang leeg, gently biting, leaving trails of hot, wet kisses. Ipinaba nito ang tiranti ng kanyang blosa. Then he captured one-hearted pig. Sumimsim ito roon na para bang isa itong gutom na sanggol. Marahan naman itong minasahe ang kanilang dibdib. Halinhina nitong sinuyo ang mga iyon. Napasabunot na lang siya rito dala ng kaika-ikayang pakiramdam na ipinibigay nito sa kanya. She felt his burning hands slide into her silk underwear. Bahagya pa niyang inaangat ang kanyang balakang para tulungan itong hubaran ng kanyang suot na pantalon. Bumaba ang mga labi nito mula sa kanyang dibdib patungo sa kanyang tiyan. His lips seemed to be following a trail and aiming for one target. She just moaned in delight by the time he reached the most sensitive part of her being. He stayed there for almost an eternity until he shifted their position. Siya na ngayon ang nakapaibabaw rito. Iniuna nito ang dalawa nitong braso. Parang isang panyaya yun na siya naman ang magpadama rito ng pagmamahal. But she didn't know what to do. Don't be shy, honey. Go on. I'm dying to know how it feels to be loved by you. His voice was pleading. Nahihiya niyang dinama ang matigas na katawan nito. Parang nagbabaga ang balat nito. Hindi niya alam kung ang balat nito ang mainit o ang kanyang kamay na dumadama sa katawan nito. She alternately nibbled his lips. She heard his moan with pleasure. She felt his arousal rubbing against her, just below her belly. Her trembling hands fumbled with the buttons of his jeans. Nabagalan marahil ito sa pagtatanggal niya sa mga butones dahil ito na ang gumawa niyon. Napamulagat pa siya na makita ang bagay na yun. She couldn't believe her eyes. You can't be shy now, sweetie. Go on, feel me. It won't bite you. Amused na sabi nito. Marahil dala ng sinabi nito o dala na rin ng pagnanasang kinising nito sa kanyang katauhan. Idagdag pa ang espiritu ng alak na sinunod niya ng suhisyon nito. He moaned louder when she gently caressed what she was holding. Kinabig siya nito at kinubabawan. Oh God, sweetie, you're driving me crazy. Humihingal na bulong nito sa kanyang tinga. Then he positioned himself on top of her. Tuon na siya dinagsa ng takot. Nalikas bigla ang kanyang mga kalamnan. Alam niya na susunod na mangyayari. Judging by his size, she would surely hurt like hell. Marahang itinulak niya ito. No, nanginig na sabi niya. Oh please, I can't possibly stop now, sweetie. Even a big tidal wave won't stop me, manas nito.
Please, don't say no. Sa tulong ng liwanag ng bedside lamp ay kitang-kita niya ang pagsusumamo sa gwapong mukha nito. His dark eyes looked even more darker with a suppressed desire. Bahala na. Kinabik niya ito at mariing hinalikan sa mga labi. Once again, they were locked in a passionate kiss. Take me now, please, she pleaded. With one swift, powerful move, he was inside her. Biglaan din ang pagsalakay ng kirot. Mahigpit siyang napakapikit sa braso nito. I'm sorry, I didn't know. It's okay, I can bear the pain. Sabi na lang niya kahit parang pinibiyak ang buong pagkatao niya sa sakit. Ikinawit pa niya ang kanyang binti sa baywang nito. Marahan pa siyang gumalaw para iparating dito na ayos na siya. He was still reluctant when he moved again. Mas naging marahan ito hanggang sa unti-unti na siyang nasasanay. Mas buhay na buhay sa kanyang pandama ang pag-iisa ng kanilang mga katawan. The entrapment of that hard flesh inside her almost blew her mind. Plus, the delirious oscillations of their bodies sent insurmountable pleasure in her system. She was helpless about it that she could only moan in delight. Akala niya ay purong kaligayahan na ang paglalapat ng mga labi nila kanina na yun na ang katapusan ng lahat. Ngunit may mas mataas pa palang antas ng kaligayahan kaysa roon. Sumasabay siya sa mabilis na indayog nito. The ardent waves of their union was so strong that she couldn't find the words to describe what it was. Let us do it your way, sweetie, he said tenderly. Pinagpalit nito ang kanilang posisyon, muli siyang napaibabaw rito. Liquor definitely invaded her system. Nawala na ang anumang inhibition niya. Ang tanging mahalaga sa kanya ng mga sandaling yun ay ang magiting na sigaw ng kanyang kalooban. Ikinalang niya ang kanyang kamay sa pipis na tiyan nito. She moved in rhythm to the beating of her heart. Maya-maya pa ay hinawakan nito ang kanyang balakang upang tulungan siya sa paggalaw. Hanggang sa sabay nilang marating ang kaligayahan ng kanilang pag-iisa. Pagkatapos niyon ay napasubsob na lang siya sa dibdib nito. Dinig na dinig niya ang iratikong tibok ng puso nito, tulad ng mabilis ding pagbintik ng kanyang puso. Sweetie, you are wonderful, anas nito. Ngunit hindi na yun gaanong naunawaan dahil hinila na siya ng antok. Dahan-dahang nagmulat ng mga mata si Ravine. Bahagya pang masakit ang kanyang ulo dala ng nainom niyang alak kagabi. Pagbaling niya ay may tumambad sa kanya ang gwapong mukha ng lalaki. Tulad niya ay wala rin ito ni isang saplot sa katawan. Kasabay niyon ay ang pagbalik sa kanyang isip ng mga nangyari nung nadaang gabi. Napasubsob na lang siya sa kanyang mga palad nang matanto niyang ginawa niyang kapanghasan. Impit siyang napaiyak. Nahirapan siya sa pagbangon dahil nakapatong ang isang hita nito sa kanya. Marahan niya itong inalis upang hindi ito magising. Kailangan makaalis na siya. Hindi na siya dapat makita nito. Makakadagdag lang yun sa komplikasyon ng lahat. Nanginginig ang katawan na bumaba siya ng kama at kinalip ang mga damit niyang nagkalat sa sahig. Mataman siyang nakatingin dito habang nagbibihis. Goodbye, anas niya nang makapagbihis. Kapag kwan ay lumabas na siya ng cottage, ibabaon na lang niya sa tagong alaala niya ang kahibangang ginawa niya. Sana lang ay hindi na muling mag-cross ang mga landas nila.